Pa, ano po bang nangyari pa? Nauwi sa malalang problema. Wala na bang ibang paraan? Nasaan na yung mga ibang negosyo nyo? Hindi ko na siguro kayang mamahala sa mga yun. Para naman natulungan kita. Sigurado ako na may kinalaman yung sinasabi nilang kanang kamay ni Papa. Pupuntahan ko yung sinasabi nilang naging kanang kamay ni Papa sa kumpanya. Ako po si Brian. Kaano-ano mo si Sir Romeo? Sino po siya, ma'am? Sa bagay, kailangan ko siya. Tanggap ka na. Ngayon ko malalaman kung anong klase kang empleyado dati ni Papa. Uy, ikaw. Tumingin ka nga sa dinadaanan mo. Ha? Sino kaya yung mayabang na yun? Ako na pong bahala dito. Pa, Oh, anak! Bakit di ka man lang nagpasabi na uwi ka pala ngayon dito? Kala ko sa isang buwan pa. hindi na pa. Hindi na nasunod yung schedule ko. Totoo ba yung nabalitaan ko tungkol sa kumpanya mo? Ano po bang nangyari pa? Anak, pasensya ka na. Kung hindi ko agad nasabi sa'yo ito, Eh bakit hindi mo agad sinabi sa akin to pa? mahabang kwento anak. At bandang huli, nauwi sa malalang problema hanggang sa naibenta ito. Pero pa, wala na bang ibang paraan? Nasaan na yung mga ibang negosyo nyo? Hindi ko na din nagawan ng paraan. Pinitawan ko na din. Matanda na ako anak. Hindi ko na siguro kayang mamahala sa mga yun. Eh di sana sinabi mo man lang sa akin. Para naman natulungan kita. Anak, hindi na kita inabala dahil alam kong busy ka sa trabaho mo sa ibang bansa. Kaya mo pa, nandito na ako ngayon. Gagawin ko ang lahat para mabawi lahat ng mga nawala sa'yo. Salamat anak. Sigurado ako na may kinalaman yung sinasabi nilang kanang kamay ni Papa. Sige anak, pahinga ka muna. Saka na lang natin pag-usapan yung nangyari sa kumpanya. Sige po pa. Anak, kumain ka na ba? May nalutong ulam si Manang doon. Opo pa. Kumain na po ako dun kanina sa labas. Ganun, tara. Para makapagpahinga ka. Sige po. Pupuntahan ko yung sinasabi nilang naging kanang kamay ni Papa sa kumpanya. Tuloy! Good morning po, ma'am. Good morning. Maupo ka muna. Thank you po, ma'am. Anong kailangan niyo po, sir? Ma'am. Ako po si Brian. Mag-a-apply po sana ako ng trabaho. May resume ka ba? Pwedeng makita? Opo, ma'am. Ito po, ma'am. Brian Agustin? Kaano-ano niya kaya si sir? Oh, Brian. Malapit lang pala yung bahay niyo dito, right? Opo, ma'am. Kaano-ano mo si Sir Romeo? Romeo? Sino po siya, ma'am? Wala. Never mind. Magandang pinag-aralan mo. Thank you, ma'am. Bakit pala naisipan mo mag-apply dito? Alam ko po kasi na maganda ang kumpanyang ito. At mas madami pa po akong matututunan at may tutulong dito. Sa bagay, kailangan ko siya para mas mapalago ko pa ang kumpanyang ito. Sige, tanggap ka na. Talaga po? Oo. At bukas, pwede ka nang pumasok at mag-training dito sa opisina. Naku, ma'am. Maraming salamat po.
Malaking tulong po ito para sa tatay ko. Matutulungan ko na po siya. Ha? Nasaan ang tatay mo? Kasi po ma'am, ang totoo niyan, nawalan po kasi ng trabaho ang tatay ko. Kaya po ako nag-apply dito para po makatulong sana sa kanya. Bakit? Wala ka bang ibang ina-applyan na kumpanya? Na mas maganda at malaki ang sahod? Naku ma'am, mas gusto ko po kasi dito. Pangarap ko po kasi talaga magtrabaho dito. Kilala po kasi ang kumpanya nyo dito sa buong bansa. Oo nga eh. Sayang lang kasi... Kasi po ano ma'am, Wala. O sige, bumalik ka na lang dito bukas para makapag-umpisa ka na ng training. sige po ma'am, maraming salamat po ulit. Tutuloy na po ako. Sana nga madaling turuan si Brian para may makatulong ako sa pagpapalago nitong kumpanya. At sana mapagkakatiwalaan ko siya. Ngayon ko malalaman kung anong klase kang empleyado dati ni Papa. Kinamkam mo ang share na dapat kay Papa. Mabait lang si Papa. Pero ako, hindi ako papayag na aakinin mo ang matagal nang pinaghirapan ng magulang ko. Sir, sorry po. Uy, ikaw. Tumingin ka nga sa dinadaanan mo. Ha? Pasensya na po talaga, sir. Sino kaya yung mayabang na yun? Good morning po, ma'am. Good morning, Brian. Siya nga pala, may papagawa ako sa'yo. Ito. Ano po yan, ma'am? Alam mo ba to? Opo, ma'am. Siya nga pala, ito pala yung laptop na gagamitin mo. Nandito na lahat ng mga files na gagawin mo. Sige po, ma'am. Wala pong problema. Madali lang naman po yan. O sige, maupo ka na. Sige po, ma'am. Mabuti naman, Brian. Mas mapapadali ang trabaho natin kung ganun. Opo, ma'am. Gagawin ko po ang lahat para mapadali lang po ang gagawin ko. At mapapadali kong makuha sa'yo ang para kay Papa. O sige na, aalis muna ako at may aasikasuhin lang ako. Ikaw na muna ang bahala dito, Brian. Sige po, ma'am. Tumawag ka na lang sa akin kung may tatanong ka. Opo, ma'am. Ako na pong bahala dito. O sige. Hello, Brian. Kamusta ka dyan sa opisina? Nagawa mo na ba yung pinapagawa ko kanina? Yes po, ma'am. Check nyo na lang po mamaya kung okay po itong nagawa ko. O sige, good. Mamaya na lang ako babalik dyan at may inaasikaso pa kasi ako. Sige po, ma'am. Mag-iingat po kayo. O sige. Sige po. Darating ang araw, kakagat ka rin sa mga gagawin ko sa'yo, Ma'am Mitch. Unang araw pa lang niya, nagawa niya na agad ang task niya. Magaling, Brian. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon din sa'yo, Brian.
Yun yung lalaking nakabangga ko kahapon ah. Siya yung mayabang. O Masong, nandyan ka na pala. Siya nga pala si Brian, ang bago nating empleyado. Hindi ko gusto ang kilos ng isang to. Mukhang may balak na hindi maganda. Kung umasta pa lang, ako nga pala si Masong. Ako naman si Brian. Brian, si Masong maaasahan yan sa lahat ng bagay. Kung may iutos ka sa kanya, sabihin mo lang. Ganun po ba, ma'am? Oo, ako yung messenger dito sa opisina. O sige, total malapit na rin naman tayo mag-out. Pakiayos na lang dito sa opisina bago tayo umalis. O sige po ma'am, ako na pong bahala. O sige, mauna na ako sa inyo ha. Sige po, ma'am. Mag-iingat po kayo, ah. Kayo din. Ang nagpapalakas ka tayo mama. Hindi naman. Nagbibigay lang ako ng respeto sa boss natin. Siya nga pala. Saan ka nang galing dati na kumpanya? Wala. Sige na. Linisin mo na lang yung mga kalat namin dito ni Ma'am Rich. Angas nito ah. Hindi alam mo kung sino kagapuhan. Oh, Brian, saan ka galing? Naganap lang ako ng pagkakakitaan pa. Habang nandito ako sa atin. Kala ko ba nagbabakasyon ka lang dito? Ilang buwan ba ang bakasyon mo dito? Bahala na po pa. Siguro mga 2 buwan. Ganon. Mabuti yan para ma-enjoy mo naman ang bakasyon mo dito. Kumain ka na? Hindi pa nga po pa eh. Ano po ba yung niluto ni Manang sa loob? Adobo? Yung paborito mo? Wow. Opo. Paborito ko nga po yun pa. Sandali lang at sabihin ko kay Manang na mag-kain na para makakain na tayo. Sige po pa. Sandali lang. Saan ka naman naghanap ng trabaho mo? At may nahanap ka ba? Ako po pa. Ang totoo nga niyan eh. Nakapag-umpisa na ako kanina. Ganun ba? Ba't di mo agad sinabi sa akin? Kasi pa, di na kita inabala. Baka mamaya, makontra pa yung pag-apply ko. Ikaw naman anak. Kung saan ka masaya, suportado ako sa'yo. Salamat pa. Kaya hindi kita pababayaan na ganun na lang kadali maloko ng ibang tao pa. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Sige anak, tara na sa kusina para makakain na. Sige po pa. Sinasabi ko na nga ba, hindi talaga maganda ang ugali ng babaeng yan. Pakitang tao lang. Kunwari lang mabait. Humanda ka sa akin ngayon. Good morning po, ma'am. Morning. Nahilo ako. Ma'am! Ma'am, ano po nangyayari sa inyo? Ayos na po ba kayo? Maupo muna po kayo. Ma'am, okay lang po ba kayo? Okay lang ako. Baka sa pagod lang.
pala sa malapitan. Okay na ako. Okay na ako. Nahilo lang siguro ako kanina. Kapag nanligaw ako dito, siguradong sasagutin agad ako nito. Buti na lang, mukhang uto-uto. Ryan, salamat pala kanina ha. Buti na lang nandyan ka. Wala po yun, ma'am. Basta kung may kailangan man po kayo, sabihan niyo lang po ako. Sige. Mauna na ako ha. May appointment pa kasi ako. Sige po, ma'am. Mag-ingat po kayo, ha. Ang sweet din pala ni Brian. Kahit may kaunting kayabangan,